Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang tagapagligtas. Well, hello. Welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Si Pastor Rameses Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. At this time, broadcasting naman back dito sa ating Las Vegas satellite studio. Ayan, salamat po sa prayers ng mga kapatiran. Kayo po na updated sa movement natin dito. At last night nga po, nakarating tayo dito sa back sa Las Vegas from Bolingbrook, Illinois. At yun na nga, last Monday ay yung flight na coming back here. Ay naku, may some kind of sudden storm. At na-cancel ang mga flights. Pero salamat sa Panginoon na nakahanap naman tayo ng other airline to bring me back dito sa Vegas even yesterday. Salamat po at here we go again. At we have our Bible Cafe to continue na may Wednesday episode. Salamat sa ating Panginoong Yahweh. Salamat sa ating mga technician behind this broadcast. Even dyan si Sir Oliver, Engineer Oliver, na kanina po kasi ang nagluluko na naman ang connection natin. Pero naayos na po nila. Salamat po, Sir. At ganun na rin sa inyo pong lahat. Good day, good morning, good afternoon, or good evening. Saan man po kayo nanonood. Joining us at this time. Welcome again dito sa ating program na The Bible Cafe. Kung kayo po ay may Bible at ngayon lang kayo nakapanood, ang amin pong ginagawa, we first study the Bible at nandito nga po tayo sa Proverbs chapter 14. Kaya if you have a Bible, you can prepare and open and prepare your Bible sa Proverbs chapter 14 and then we'll tell you later ang ating mga verses na bibigyan ng panahon and study. Yan. Salamat po. Again, si Pastor Rameses Gamboa po ito, welcoming everyone. Sa aking mga kasama dyan sa Baguio, mga kapatid, kumusta na? Ano bang oras natin dyan? Hello po, Pastor Rama. Magandang umaga po dyan sa Amerika. At ang oras naman po dito sa Baguio City ay Bible Cafe Time na! Alright, welcome po sa ating lahat mga kapatid, mga kapamilya, kamag-anak, mga kaibigan. Ano po sa ating Wednesday episode ng ating programang The Bible Cafe. And we, even as early as now, would like to encourage all of you na nakikinig and watching us right now to send us your questions if you have things in mind that you are not quite convinced with or familiar with na sa patungkol po sa salita ng ating Panginoon. Si Brother Andy po ito. Good morning po sa mga kapatiran po natin dyan. Minsan pa sa bandang Amerika. At magandang gabi naman po dito sa amin sa Baguio City. At ang ating pong pag-aaral maya-maya ay sa Book of Proverbs chapter 14. Magsisimula po tayo ng verse 10 hanggang sa verse 14. Pakiready lamang po. Again, Proverbs 14 verses 10 to 14. Ayun,
Hi guys! Kamusta na nga po kayong lahat dyan? At I hope that you are doing well. Welcome po muli sa another edition ng Bible Cafe. It's the Wednesday edition po. And once again, ay binabati ko po lahat kayo sa araw na ito. But right now, let's be ready to send our questions po. Nang sa gayon po ay marami po tayong matalakay sa gabing ito. Ayan. Alright, and again, we also would like to hear sa inyo pong mga feedback from your perspective din po, yung mga, kung ano po yung mga pangunawa ninyo or yung mga bagay na hindi pa po malinaw sa atin. Alright? Patungkol po sa salita ng ating Panginoon. Well, tonight, we will start our Bible study sa pamamagitan po ng pagbabasa ng mga verses po na ito na sa atin po ay babasahin ni Brother Dennis. Okay, once again, let us open our Bible dito po sa Book of Proverbs, chapter 14, at we are going to pick up dito po sa verse 10 hanggang dito po sa verse 14. So, makipagbasa po kayo sa akin if you have your Bible with you. So, let's start with verse 10. The heart knows its own bitterness, and a stranger does not share its joy. 11. The house of the wicked will be overthrown, but the tent of the upright will flourish. 12. There is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. 13. Even in laughter, the heart may sorrow, and the end of mirth may be grief. 14. Last, the backslider in heart will be filled with his own ways, but a good man will be satisfied from above. Ayan, maraming salamat po Brother Dennis sa pagkabasa. Sige po, balik po muna dyan sa inyo, Pastor Ram. Alright. Salamat Brother Dennis for reading ang ating proverb of the day. Dito, looking at these 5 verses, these verses remind us na how temporary this life is. How temporary mga moments natin sa buhay na ito. The more we study the scriptures, is the more we are reminded na hindi po permanent ang purpose ng buhay natin dito sa mundo. And yet itong idea ng tao na he attempts to make sabihin na natin yung mga good moments niya, yung mga happy moments niya, ang tawag dito yung permanently platonic. Kumbaga, kung masaya siya, he will do everything to keep yung kasayahan na iyon, yung masaya siya. And yet that is not life. Life will bring us to all kinds of experiences sa buhay na ito. Dito nga yung binasa natin, even yung mga masasayang moments natin, may after that, ang susunod naman ay grief or kalungkutan or something like that. It's been in my tip of my tongue. It's been naging sanay na mga statements na lumalabas sa ating mga bibig. I'm talking about myself. Na ang buhay na ito, learning from this point of ng aking buhay, ay wala pong magre-remain ng platonic siya. Platonic siya. Ibig sabihin yung tuloy-tuloy lang siya. Na pwede po tayong masaya ngayon and yet tomorrow, iba na naman ang ating kalagayan. Okay, ganun din po. Pag tayo ay malungkot ngayon o sabihin natin we are at the low point, talagang stressed tayo or depressed tayo today, well, tomorrow will be another day. Yes. Ganon din po pag tayo ay masaya, yan naman ay another naman siya bukas. Well, the whole matter is, I think this life is giving us a tour on how
to experience all kinds of situations sa buhay na ito. And yet, ang pinaka-importante ay ano po yung gamit nating elemento as we tinatahak natin ang life na pinagkaloob ng ating Panginoon. Nawa ay yung nakahawak tayo sa kanyang salita. Hindi yung we try to do anything and everything just to maintain yung mga preferred moments natin. Yung masaya tayo, secure tayo in everything, feeling we are in charge. That will never happen. Dito nga, meron tayong verse na nadaanan na there, ano sabi yun? Yung sabi niya sa verse 12 na there is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Yung po, Yes. klaro po yan. Ang katotohanan ay kung tayo ay magpakumbaba, magpasubmit sa ating Panginoong Diyos, then let Him give us the tour. Sasabihin niya, anak, ganito yung maging malungkot. Anak, ganito yung maging frustrated. Anak, ganito yung position na inaasahan kanila na at they appreciate you because you did your part. Anak, ganito yung yan. Kumbaga, this is all a matter of how Yahweh and where Yahweh is bringing us sa buhay na ito. But the bottom line is wala pong permanente sa experience natin hanggang nasa flesh po tayo. Kaya basically, itong 5 verses na to covers much of that. Ang sabi po niya sa verse 10, the heart knows its own bitterness, and a stranger does not share its joy. Ang sinasabi po dito, yung totoong yung talagang nangyayari sa mga tao, lalo na yung mga wala pong ugnayan sa ating Panginoong Yeshua, na outwardly makikita mo there is this superficial na expression na kung ano sila, pwede silang sabihin nating may kaya sila, mayaman sila, o pwedeng kilala sila sa isang sa group nila, no, pwedeng andun na yung mga typical na mga taong may kaya at pag titignan mo sila, they seem to be happy, pero their heart actually says something else. Sabi niya, the heart knows its own bitterness. Andun siya na hindi lang nakikita ng mga tao. Kaya ang second line niya supports that condition. Sabi ng second line niya, and a stranger does not share its joy. Parang ganun din ang taong hindi ka naman niya kaano-ano, bakit niya isi-share sa iyo yung yung gladness niya, yung joy niya. Siyempre, sino ba tao? Okay. Pero yung mga kaibigan mo, you share your joy. Ganun din ang puso. Ang puso ay nandun lang yung bitterness niya. Kaya nga, isang paalala ko sa reminder ko sa mga missionaries, lalo na yung mga nanggagaling dito sa Amerika, mga Americans, punta sila sa atin, makita nila tayo, very smiley tayo, very sweet people, and then ang report nila pagbalik po nila dito sa US, so kumusta yung mga Pilipino? They're Filipinos are very sweet people. Yun ang yun ang dala-dala nilang galing dyan sa Pilipinas. Yes. Parang totoo po yan. Sweet tayo, pero until they are just the one keep on talking, they will never know who we are. And yet, ang average na Pilipino, they have something in their heart na sino kaya ang pwedeng makinig nun? Kaya you just draw yourself close sa isang average na Pilipino. Yan pala yung kalagayan mo. Kala ko masaya kang tao. Yan pala yung tunay na kalagayan niya. Lalo na kung hindi naman po siya yung prinsipyo niya o yung mga routine niya is not even base sa salita ng ating Panginoon. Yun po ang maririnig natin. Kaya ang sabi niya, the heart knows its own bitterness. Kaya given na ito, this should give us tawag dito, awareness na sa mga nakikita nating masasaya, kahit ano pa yung ginagawa nila,
there is something happening. Totoong nangyayari sa kanilang mga puso. The house of the wicked will be overthrown, but the tent of the upright will flourish. Ito po, eventually, no? Eventually. Paano kaya mangyari ito? Siyempre, unang-una, tinutukoy ni King Solomon sa panahon nila na ang house of the wicked will be overthrown. Ang sinabi po dito, pero kinumpara niya sa tent. Ang house kasi is something na bricks. Kumbaga, sa panahon nila, mortars and bricks na pagkagawa yung bahay nila. Pero ang tent naman ng righteous. O tingnan niyo, tent siya, something na when it comes to comparing yung materials, material na ginamit, ito talagang low cost yung righteous. Pero yung house ng wicked, that will be overthrown. Eventually, yan po ay madi-destroy lang yan eh. Sa panahon natin, ganun din ba? Absolutely. Sa panahon po natin, ang daming mga pinapatay, ang daming mga malalaking bahay na dyan lang sa Quezon Hill. Dati, going to the radio station, nakikita mo itong napakalaking bahay. Ewan ko kung ilang rooms ang nandun sa malapit sa may sa school diyan. Parang kung siguro mga at least 15 rooms. Yes, ang laki nga po ng pastor. Ang laki po. Kung yan ay hindi galing sa mabuti, that will be overthrown. Pero tingnan po natin ang mga bahay ng mga righteous, something simple that will flourish. Meaning, hindi po permanent yan. Sure, nandyan ka na-secure mo yung sarili mo dyan sa napakalaking bahay, mamahalin na material na ginamit to construct your house. But that will be overthrown. Watch. Dahil hindi po permanent itong buhay na ito. Yun din ang mensahe niyo eh. Kasi sabi naman niya, but the tent of the upright will flourish. So something simple, sa panahon pa natin, something simple we have, but will flourish. Why? Kasi ang ating buhay, routine at kaparaanan to produce that tent actually all in accordance ng salita at kaparaanan ng ating Panginoong Diyos. Yun ang pinaka-importante. Di naman dahil ikaw ay sumusunod sa kaparaan ng ating Panginoong Yahweh ay tent ang mo, but some of us we're all actually in the house, something good, pero it will not be overthrown. We will flourish just the same. Kaya ang key doon is to make sure ang kaparaanan natin is according sa salita ng ating Panginoon. And then sabi niya sa 12, there is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. So ito na po. Kung ang mga tao ay if you will surprise ask them kung ano yung basihan ng kanyang mga kilos routine ginagawa at the moment, usually ang sagot nila, kasi ito yung alam ko, kasi ito yung nakikita kong ginagawa ng mga tao. Puro according to man ang reason nila. Meron nga tayong remember before I left diyan ang ating naging message, Brother Dennis, Brother Andy, ay yung the cloud and the fire. Actually senior ko rin po yun dito sa CMI at senior ko rin po kina Pastor Noni sa may sa fellowship. At remember itong cloud above us, yan po ang indicator that we are at the right place. Kaya kung ang tao may surprise na tanong ka, bakit mo ginagawa? Bakit ganyan ang routine mo? Bakit ganyan ang direction ng buhay mo? Dapat ang sagot natin, look, above me, nandyan po ang cloud. That means this is where Yahweh wants me to be, and this is what Yahweh wants me to do. That will continue. Pero usually, ang reason nila ay reasoning ng tao. Kasi ito yung ginagawa ng karamihan eh. Ito talaga yung ginagawa hindi, ito yung gusto kong gawin. Pero ang clear na warning ay
there is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Kasi hindi naman natin nakikita yung hangganan ng mga kilos at buhay natin. Salamat at meron po tayong Word of God. At least He tells us, He shows us kung ano yung malayo pa sa buhay natin. He's already giving us wisdom. Verse 13, excuse me. Even in laughter, the heart may sorrow. Even in laughter, the heart may sorrow. Oh, tawa lang kasi yan eh. Ang tawa is just an outward. Pero within Him, yun na nga, a bit connected dun sa verse 10. Yes. Verse 10 ba? Yeah, verse 10. Na kahit makita mo, tawanan sila and everything. Pero sabi niya, even in laughter, the heart may sorrow. Yeah, sige. Oh, ano kaya sasabihin ko kay miss ko pag uwi ko nito, sabi yung may sorrow siya. Yes. Yan siya sa, yeah, sige. Ano ba? Sige, inom. Pero, naku, nagastos ko na yung pangmatrikula ng anak ko. Sabi mo gano'n, yung para bang meron kang tinatagong sorrow sa panglabas na nangyayari. Laughter kasi yan eh. Yung outward, pero sa loob, meron. And then ang second line niya, and the end of mirth may be grief. Yung end of mirth daw may be grief. Kanina, ang looking at the definition ng mirth, yung natuwa ka, yan ang mirth eh. Yung natuwa ka, parang sa mga presentation, pag may Sunday school, pag meron pong sa mga conference kasi natin, at the end ng conference, eto ngayon, yung mga bata, the whole time, tinuturuan silang dance or presentation. Eto na ngayon, at the end of the conference, pupunta na sila sa harap, yung mga ibang maliliit, mga iba't ibang age, no? Yung edad nila. Excited ako eh. Excited ako doon sa, hindi naman doon sa presentation nila. Excited ako doon sa makita yung hindi sila sabay-sabay. Nakakatuwa sila eh. Yes. Yun ang mirth. Yun ang mirth na yung tawa mong yan, mirth yan. Dito sa buhay na ito, walang mali siya ang tawang ito, talagang natuwa ka. Now, sa buhay na ito there are those moments. But then again, the end of it, grief na naman siya. Hindi po sa permanent. Kaya sa atin is, kung ang layunin lang natin, superficially, we wanna boost and maintain yung mirth na yon, yung natutuwa ka. You can siguro, you can spend your money. You can go to places. You can drink alcohol. You can take drugs just to continue yung mirth na yon. But that will eventually become grief. You cannot stop it. But kasi ang buhay na ito, it's all but an experience Yahweh gave us. Tayo sa flesh na ito, may experience lang natin. But it's not permanent. Wala pong permanent. Yes. And then ang last na verse niya, the backslider in heart will be filled with his own ways. Kumbaga, yung sa panahon muna ni King Solomon, bago po natin dalhin sa ating panahon. Sabi niya, the backslider in heart will be filled with his own ways. Halimbawa, ayaw na niyang makinig. Ayaw niyang makinig doon sa dapat niyang gawin. Yun, backslider yan. So you can do whatever you wanna do. You can do this, you can do that, whatever you wanna do. Ngayon, nagagawa mo yung iyong gustong gawin. And then nasabi niya, but a good man will be satisfied from above. Sa amin, i-add po natin yan. I-antithetic natin siya, i-contrast natin. Alright, the good man daw, sabi niya, a good man will be satisfied from above. Contrast doon sa backslider. Ang good man kasi, inaalam niya kung ano yung dapat niyang gawin, pinapagawa nung someone above him. He will be favored from above. Someone will favor him. Though at the moment, ginagawa lang niya kung ano yung alam niyang dapat, supposedly, yung tamang bagay na dapat gawin. Ginagawa lang niya. But may favor from above. Panahon ni King Solomon, sa panahon natin, it's just the same. How about these people? How about these people who turn around kung ano yung
tumalikod sila kung ano talaga yung pinapagawa ng ating Panginoong Yahweh. Tumalikod ka dyan eh. Bayaan mo yan. Bayaan mo yan. We cannot obey that completely, wholly, because kung i-obey mo yan, anong mangyayari sa buhay mo? Those are the backslider. Kaya hindi backslider, dami bumalik ka sa mga nightclubs, bumalik ka sa droga, o bumalik ka sa pagiging chismosa. No, not at all. Ang backslider is tinalukuran, parang itinabi mo kung ano yung pinapagawa ng someone above you. You are already a backslider. Kaya ang tutuusin, ang daming mga backslider, nasa loob sila ng church. Why? Because they hear how they should live their lives. And yet, paglabas ng church ay hindi naman yun ang basis ng kanilang ng kanilang mga buhay. But what will happen when you backslide? Well, you can do whatever you want to do. You're actually following your preference. At kung ano yung gusto mo, yun ang nagagawa mo. You will be filled with your own ways. Yes. Totoo, magagawa mo. Walang sasabi sa yung, it's my money, I'll spend it here, I'll spend it there. Gusto ko magpunta doon, punta ako. You can do all that. But where is the favor? Where is the favor? You continue doing that, babalik ka na naman sa verse 12, saying, there is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Sana wag nating i-pursue yun. Nawa tayo, let us remain according sa pinapagawa ng ating Panginoon. Whether we live in a house or whether we live in a tent, whether we are in grief right now, whether we are joyful right now, it doesn't matter. Importante, nandyan po sa harapan natin ang Torah, commandments, instructions ni Yahweh, and let's pray by the help of the Holy Spirit na patuloy po natin itong natutupad o naisasabuhay. Alright, yun po ang ating proverb of the day coming from Las Vegas Satellite Station Studio. Alright, salamat po. Maraming salamat po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan dito po sa napakagandang mga verses dito po sa Book of Proverbs, even yung last verse ng 14, o yung 14 na po, na the backslider in heart will be filled with his own ways. Yun na nga po, yung kasi pag yung gagawin niya lang yung yung preference po niya. Yes. But the thing is, tayo po mga tao, we have desires, we have plans, but we do not know po kasi kung anong magiging outcome pag ginawa po natin ito. We only have ideas, but that is indefinite. Hindi po yan sigurado. We are not even sure kung magiging tunay nga tayong masaya once we get to that point. Kaya nga to some of us, once we get there, maririnig natin sa iba't ibang tao, na once they get to this certain point, ay parang clueless na po sila. Hindi na nila alam anong gagawin. What's next here? Yes, because we are venturing into something that is unknown po sa atin. But if we proceed, or if we go to the path that is prepared for us, prepared by Yahweh, alam po natin kung ano yung nandun, and we have ideas. At hindi tayo darating dun sa point na parang clueless po tayo. Where am I? Or ano bang ginagawa ko dito? Because it is being nakaplanned na po yan. If you do this, anak, I will be with you. I-guide kita. Napakaganda po na mayroon tayong good heart, submissive and obedient na puso, especially sa salita ng ating Panginoon. Anything here po, Brother Dennis? Napakaganda po ng napag-aralan natin for tonight, yung substance mismo nitong 10 to 14, because ang natutunan ko dito is parang wala pong permanente dito sa mundo na sabi nga ni Pastor kanina na man, if they are happy and what they are doing, they will do everything na manatili po sila doon. But ang buhay po is matter of my high point, my low point, exactly. At saka roller coaster ride po ang buhay natin. At saka kagaya nga ng sinabi ni Solomon dito sa Bible na there's always time for everything, a time to weep, a time to cry and everything. So wala pong permanente dito sa mundo. But if you have a relationship po sa ating Panginoon, ay hindi ka ganun ka-excited sa mga bagay na nagpapa-excite sa mga tao sa panahon natin ngayon. At saka hindi nila makikita sa mukha mo na you're too excited and you're too
too sad because Yes. yung substance mo ay hindi Hindi sa naka-base pang-out, dun eh. hindi sa outward eh. Yes, opo. Kumbaga nasa substance mo kung ano yung nasa sa loob mo. Unlike yung mga tao po ngayon na they pretend to be happy, go lucky, but deep inside po pala sa kanila ay may mga pinagdadaanan po sila. And Yes. that is very sad and a desperate thing po na pwedeng ma-experience ng isang tao. In line with that po, no, Brother Dennis, may mga iba nga rin po naririnig natin na minsan sinasabi pa nila, buti pa si ganito, walang problema. Yes, absolutely. Yeah. Di ba may mga taong gano'n eh, buti ka pa, wala kang problema. Nako, sino bang taong walang problema? Baka yung nandun na sa sementeryo, walang problema. Yeah. Or yung naglalakad-lakad po dyan sa kalsada, lahat po tayo may problema. Kaya lang, if we have that, ano nga po, yung nabanggit nga ni Brother Dennis, no po, if I may add something, kung meron nga tayong connection sa ating Panginoon, we know na itong problema pong ito, no matter how big, how heavy it may be, it won't last. Ganun na rin yung ating mga kasiyahan na nararanasan. It will not last. It will only last for a moment, for a season, for a year, but after that, iba na naman po yung ating i-encounter sa buhay na ito. But we remain the same. Andun pa rin po yung consistency po natin. Yung verse 13 po, sabi niya, even in laughter, the heart may sorrow, yes, that's no? right. Gusto ko lang din pong i-touch ng konti yung area po ng ating buhay, mga kapatid, mga kaibigan. Sometimes when especially ngayon, we are into social media, ano po? When we see people on Facebook or on Twitter or Instagram, nakikita natin sila na ang ganda ng mga ngiti po nila, and then wala tayo dun sa picture na yan. Parang we feel bad, we feel sorry. Buti pa sila, ang saya-saya nila. O, tingnan mo dito sa picture. That's just a picture. Gusto ko rin pumunta doon. Gusto ko rin ganyan ang kakainin ko. That's just a picture. We should not judge based on sa picture. Na depressed ka na kasi saya nila. Ako, kawawa naman ako nito. No. It's just picture. Ang daming po dyan. Ang daming there are so much things there that we don't know of. Hindi natin alam yung nangyayari sa buhay ng Tsaka mga isa. they tend to be happy doon sa picture na yun. But it's a different thing kapag nadoon na sila sa four corners ng kanilang mga kwarto. Ibang usapan na po yan. Exactly. At yun po, mas maganda na pag doon na lang po tayo mag-isa, settled pa rin po tayo. Kahit wala yung mga tao or ibang mga bagay, settled pa rin. That's a good sign that we have that, a genuine connection with our God, with our Creator, no po? Yes. At dito rin po, Pastor Ram, if I may add din po sa verse, where is that? I prepared a follow-up question po kanina, dinelete ko na po pala yan. Anyway, dun po sa verse, verse 11 din na sabi po dito, house and tent. Yun, Kasi sabi po niya, the house of the wicked will be overthrown, but the tent of the upright will flourish. Wow. Ayan, sabi na nga po ni Pastor Ram kanina, yung mga gamit po nito, tent lang po kasi, ang bilis kumbaga mabilis lang itong mabilis siyang ginawa, but the same, mabilis din po siyang let's say, ng hangin, kung may malakas na hangin. But the point here is that it's not what we build or have, if I may add a bit po, on our hands that we should have or take confidence of. Hindi yung mga bagay na meron po tayo, pero kung kanino po tayo nakakonect. Yes. Alright? And kung tayo nga ay tunay na mga mananampalataya, nakakonect tayo sa Diyos, then we take confidence, hindi po sa mga bagay na meron po tayo. Yun lang po, Pastor, yung gusto ko pong i-add po. Sige po, Brother Dennis. Very true, Brother Andy, because comparing to the house to a tent, I think the heart of the matter na pinag-uusapan dito is you have a dwelling place to live in. At saka yung either if you have a house or tent, ang importante dito ay napapaloob ka ayon sa direction at ayon sa kalooban ng ating Panginoon sa iyong buhay. But we know for a certain lahat ng mga bagay, Bro Andy, ay masusunog. Gaano man kalaki ang kingdom or bahay na ipatayo natin dito sa buhay na ito, if yung spiritual naman po natin ay nagsasuffer, ay do you know na there will come a time na lahat ng mga bagay dito sa mundong ito, gaano man ito kaganda, gaano man ito kamahal, lahat ng bagay pong ito ay
masusunog lamang. Yes, alright. At in connection po, Pastor Ram, sa ating topic for tonight, meron pong follow-up question si Ma'am Edeline Yabut Oitas. Ito po ang kanyang mensahe. Okay. Good morning po, Pastor Ram. Welcome back po. Hello po, Bro Andy and Bro Dennis, and to my Bible Cafe family. Ayan, hello din po Hello sa inyo po. dyan, Ma'am Edeline. Ito po yung kanyang question. My question po is, ano po ang mga senyales ng isang kapatiran na nag-backslide? Ayan, yun lang po, Pastor Ram. Well, merong isang Bible teacher, magandang umaga, Sister Edeline. Merong isang Bible teacher that we actually we follow. Marami sa kanyang mga teachings that we follow, we listen, and we consider. Ang sabi niya na kung yung past years mo sa iyong pagiging Kristiyano ay mas mainit kumpara to who you are now, you may be in your backsliding walk or yung position. Meaning, if we only tell what we have done in the past, na dati ako na nagpe-preach sa booths at yung gano'n, dati wala akong yung mga mga waiting shed, parking I share the word, pero ngayon ay wala na, dito lang ako, gano'n. Usually yan ay sign ng isang backsliding person na nandun siya sa stage na yon. Kasi the more we draw ourselves closer to the day of our redemption, the day we should be more excited. Yes. So the more we are excited, the more we should be so into the work ng ating Panginoong Yahweh, Panginoong Yeshua. So now, that's one sign na makita mo mga tao, enough na sa kanila yung nag-attend lang siya ng church, pero at one time, involved yan. Well, of course, dito, kasi nung involved siya, peso pa lang yung kinikita niya, dollar na to, sayang to, times 55 do. O sayang, o times 54 to. No, nagagawa ko yun, pero ngayon, hindi na, dollar na to ang usapan. So, lumitaw yung tunay na kulay. Kumbaga, kaya pala ginagawa mo yun before, just because yung kapalit niya is something lower lang. Pero ngayon, dahil dollar na, lumitaw yung totoo na ang material na bagay ay mas napupul ka niya. If you are being pulled by material na bagay, it's either na all along, hindi ka mang Kristiyano pala noon, wala ka lang alam na other na gagawin, kaya involved ka, ngayon ay lumitaw, ito talaga ang gusto mo, hindi ka man pala Kristiyano. Or pwedeng Kristiyano ka, pero ngayon, nadadala ka sa hatak ng material na bagay. Watch out, dahil ang pupuntahan po niyan ay what do you call this, death. Yan po ang warning sa atin. Anyways, parang bumigay ang sakong ilaw dito. Yun po ang ating masasabi. Ano ang mga senyales ng isang Kristiyano? Siguro later on, when we do greetings, papalitan ko lang itong ilaw natin dito. Yes. Yes. All right. Salamat po, Pastor Ram, Thank sa you, Pastor Ram. kapaliwanagan, and even kay Ma'am Edeline for sending your question also. If I may add something din po, no? Kasi this is critical na part, or if I may say critical. Yes. Etong kasi hindi po natin alam na it's hard to say na ako magiging permanent, or I will serve Yahweh for the rest of my life. It's hard to say that. Mahirap pong magsalita ng ganon. And perhaps some of us are wondering, so how can I be consistent sa aking walk with Him? For one, kanina po, Pastor Ram, kasi while I was walking dyan po sa bandang town,
simply, may mga, I believe it's from Him, from Yahweh, na nangungusap sa akin na we hear a lot of different voices on a daily basis lang po. Ang dami nating naririnig. Yes. As a Christian, for example, if you read your Bible in the morning, andyan, nabasa natin yung katuruan at nakita natin Yes. for, yung principle. When we go to our work or to school, ang dami nating maririnig po dyan perspective ng kaklase natin, yung kanyang nanay na sa abroad, or mga ganito nangyayari sa kanya, sa school, sa trabaho, Tama. punta ng SM, maraming naririnig. Kaya, with all those things in mind, minsan how you call this, nagugulo yung minsan, naaalis yung priority po natin. Sometimes unknowingly may nagagawa na po pala tayo na hindi ayon sa kalooban ng Diyos because we hear so many things. Ano po? Defocus. Nade-defocus. And so, if I may add din po, maganda rin po na kasi we experience this every day, we meditate more dun sa mga bagay na alam natin from the Word of Yahweh. Kaysa dun sa pag-isipang masyado yung mga bagay na naririnig natin from different people, different mga kakilala natin, para manatili po tayo dun sa focus, manatili po tayo na naka-angkla, nakakonect na matibay sa ating Panginoon. Mapalayo tayo dun sa point na andun tayo sa backslidden na stage. Yun, Yes. po, Any Well, other- if I may add something doon, Brother Pastor Andy, doon sa tinanong ni Sister Edeline, noon, there was a time ng mga hippies. Ang mga hippies, they're into drugs. They're into drugs. But we're talking about drugs that hallucinates. We're talking about strong drugs, from acid drugs to heroin, all kinds. Yun ang explosion ng drugs during the time of the hippies. Opo, basta. Yung nagtitik ng drugs during that time, obvious na obvious, kitang-kita mo yan. Mahaba ang kanilang mga buhok at yung suot nila ay parang hindi mo alam kung ilang linggo na silang di naligo at marumi. Drug user ito. But then dumating ngayon yung nag-replace sa mga hippies, yun ang tinatawag na mga drug user din. Yes. Actually, even sa panahon natin, sila pa rin Ito yung mga tinatawag na mga yapis. Ang mga yapis naman, they are into all kinds of drugs and yet nakabihis sila. Opo. Decente po, Pastor, na? Yes. Decente sila ngayon. Kaya dito na uso yung pumutok naman yung drug na tulad ng cocaine. You take cocaine, you're in control, and yet you feel numb. And you do so many things, pero hindi kayong susuray-suray. No, nothing like that. You are in control, and yet you are under influence of some kind of a strong drug. So yun ang yapis ngayon. Ang mga yapis replace the hippies. Ang hippies, so obvious na sila ay influenced by some drug or some drugs. Pero ang yapi, hindi po siya. Ang yapi ay, nakabihis siya. Kaya sa mga backsliders, sa loob ng church, andyan yan. It can be, ang person may be in the church every Sunday. Every service, nandyan po siya. Pero hindi halata na there is a influence already overtaking that person. Baka ang pagdadalo niya sa church is only part of the routine. Pero ang katotohanan, yung kanyang naka-influence siya to really just do things, pero hindi yun according sa pinapagawa ni Yahweh, backslider na yan. Naka-set aside kasi ang ating Panginoong Yahweh, pag nag-utos yan, yung buong utos niya ang dapat mong bigyan ng pansin at doon mo talaga ibuhay ang buhay mo. Hindi pwedeng turo-turo, ito, gusto ko ito. Ay, hindi ko magagawa to. Kung gagawin ko, pati yan, ay hindi ko naman magagawa yung pangarap ko sa buhay. We are Gentiles. Kaya marami po sa atin
as in nature natin yan, tayong mga Gentiles. Kaya nga winarningan ng ating Panginoong Yeshua ang mga Hebrew during sa kanyang earthly ministry, do not be like the Gentiles, sabi niya. Tayo yun. Ganun talagang kaisipan natin until yan ay i-surrender natin, ibabad natin sa ating Panginoon, sa banal na Espiritu, ay nako, akala natin we are okay, approved just because we go to church or just because we share the word or because we preach the word. Ang katotohanan, we are influenced by something else. Backslider pala tayo. Yan ang mahirap na ma-read sa mga tao kung backslider man siya o hindi ngayon. Hindi yung dahil nag-backslide siya, yan na, bumalik na siya sa kanyang bisyo. Not necessarily. Meron na po mga image or mga klaseng routine na backslider ang tao, and yet hindi natin napapansin. Yes, actually po, Pastor, normally ang thinking ng mga church goers sa panahon natin ngayon ay once na yung isang ka-church member or ka-church nila na usually nakikita nilang nag-church, once na nakita nila na hindi na po siya pumupunta sa church ng 3 Sundays, 4 Sundays at tuluyan nang nawala. Ang sasabihin po nila, ay wala na si Brother Dennis, nag-backslide na yun. So, yun po yung nagiging notion ng mga Kristiyano po sa panahon po natin ngayon. Alright. Regarding po dun, Pastor, so tanong ni Ma'am Edeline Yabot, sabi po niya, so kung hindi po tayo nag-grow sa Panginoon, ay para na rin tayong nagba-backslide. Ayun, follow up. Yeah, I think Pwede pong this will be our last, no, para maasikaso ko itong light as you do greetings. Yes, alright, sige mo. Sir Engineer Oliver, pag-greetings, excuse mo na ako, let me take care of this light. Pwede rin po yun. Pero what if ang tao never really came to know the Lord as He is our personal Savior? Na at one time, ginagawa lang niya yung routine ng mga nakikita niyang mga Kristiyano. Nagdadala siya ng Bible. Pwede ka magdala ng Bible. They raise their hands pag pwede naman yun. Pag nagulat siya, napipigil niya yung sarili niya magmura. Pwede naman yan eh. Lahat ay pwede mong talagang i-contain mo, i-hold mo ang sarili mo. Pero pag ikaw na lang, ay hindi po natin alam how many are they inside the church. Kaya nga yung ating prinsipyo pagdating sa mga tao sa loob ng church ay wala pong Kristiyano sa loob ng church. Dapat gano'n ang paningin natin. Hindi po yung dahil nasa loob siya ng church ay kapatiran siya. Absolutely na. Magkakamali po tayo dyan. I need to see your fruit today. And then the next day, well, I wanna see more fruits sa buhay mo. Parang ganun dapat ang approach natin sa bawat isa. Para hindi po tayo magkakaroon, hindi maging bias yung pagtingin natin sa mga tao sa loob ng church. Dahil marami talaga ang nasa loob ng church, hindi naman po talaga sila Kristiyano. Kung ganun kung ganun yung measurement natin, kung are we looking at the mga tao sa loob ng church kung Kristiyano ba sila o hindi. Kung hindi siya Kristiyano, hindi yan magbabackslide. Dahil yun talaga siya. Lalabas lang kung sino talaga siya. Pero yung mga backslider, makita mo, ay doon nagagawa nila yung kanilang kagustuhan sa buhay, pero wala naman pong kasiyahan sa kanilang puso. Dahil they know at one time, they know what they are supposed to be doing, pero hindi yun ang kanilang ginagawa. Hopefully, babalik ang mga yan. Pero yung mga iba, hindi po. Nawa ay makita natin yung difference ng dalawa. At ganun din, sa mga taong nasa loob ng church, na dahil nasa loob ka ng church, you're thinking na you are okay. Absolutely not. Ang tanong dyan is, what is influencing you at the moment? That tells you kung ikaw ay backslider o hindi. Alright. I think nadadala po nila yung pagiging religious po nila sa isang church. Kapag pumapasok sila sa loob ng church ay papuntahan ng church para makita ni pastor na present ako.
Yun po yung nagiging mindset po nila. Pwede yan. Yeah, yes. What a beautiful passage of scripture or Yes. part of the scripture. Ito pong tinitingnan po natin na verses from verses 10 to 14, and actually kaya nga po siguro na itong whole night, na napakaganda po siguro kung magkaroon po tayo ng time na ganun, whole night na discussion about the Word of God, especially dito sa Book of Proverbs, Yes. like what we used to do dun po sa CCTC sa Dumaguete. Wow, hopefully because bro. there's so much here, and 2 hours maybe not enough kung lahat ang bawat isa po ay mag-contribute, magbigay ng kanilang perspective. Well, maraming salamat po sa inyo mga kapatiran who are joining us, even interacted with us a while back sa mga katanungan. Even later on, meron pa po tayong mga babasahin ng mga questions. But for now, tayo po muna ay dudako sa ating mga pagbate sa ating mga kapatiran, Yes, of no? course. Unang-una, dyan po sa Calvary Chapel, Baguio City, I would like to say hello and good evening po Hello. sa inyong lahat na nakikinig and joining us right now online. Andyan po, unang-una sila Sister Tanya, Brother Kuya Ben, magandang gabi po sa inyo. Auntie Malu, good morning dyan po sa Roseville, California. Yes. Okay, say hi na lang po kay Uncle Fernan at Sister Carla and even kay Sir June. Ano po? Andyan din si Ana Villar Peralta watching us also. Auntie Aida, good evening po sa inyo dyan. And I would also like to acknowledge my cousin kay Kaya Martizano. He is joining us right now all the way from I believe Copenhagen in Denmark. Wow. Ayan, Ayo. good morning po sa inyo dyan, kuya. I'm not sure, morning or afternoon in Denmark. Probably afternoon in Denmark right now. And dito rin po si Brother Dennis, babati din po sa inyong lahat. Ayan, kamusta na nga po ulit kayong lahat dyan sa mga nakaantabay po sa gabing ito, sa araw na ito. Unang-una sa lahat, si Mama Rosana's Sunflowers. Ayan, hello po. Siya dito sa ating chat box. Andito rin po si Ma'am Edeline Iabot Oita. Siyempre, nagtanong po siya kanina and she wants to say hello to everyone. Andito rin po si Nanay Tess Rodrigo, dyan po Hello sa po, Nay. Quezon Hill. Yes. Si Ma'am Crema Canlapan naman po, sabi po niya, hello, my Bible Cafe family. Sabi Ayan. po niya. Also, with us, si Brother Jed Gamboa, of course, nagmo-monitor po siya sa ating programa sa gabing ito. Ayan. Sabi ni Ma'am Rosana Sunflowers, magandang araw mga ka-Bible Cafe. Good evening, Baguio, sabi po niya. Welcome back po, Pastor Ram, sabi Ayan. po niya. Ayan. Sabi naman po ni Auntie Malu or Sister Malu Vergara, my friend Erlinda Carinan is also watching. Ayan. Hello po sa inyo, Ma'am Erlinda Carinan, and spread the news. Ano po? Sa inyo din pong mga kapamilya or kaibigan. Ma'am Carla Punzalan also joining us. Marcoleta, good morning po and good evening. God bless everyone. At sino pa po ba yung mga hindi nabati po natin? Si Brother Rick De Guzman, nasa church ba siya kanina, Brother Andy? I believe nasa church po Ayan, siya, but Brother hindi Rick. ko po nakita kanina when I left kasi nagpe-prayer po sila eh. Well anyway, good morning po. Good evening po sa inyo lahat dyan. Sa church. Sa youth fellowship po natin Yes. sa church. Enjoy the food. Ano po? Yun, savage. Ayan, Alright. si Ma'am Imelda Jarapa or Harapa wants to say good morning Bible Cafe family. Good morning Pastor Ram. Yes. Good morning everyone, bros and sis in Christ. Good morning to my loving husband. Ayan, special mention po si Brother Ed Mosqueda. Yes. From Las Vegas. Yes. Blessed morning to all. Sabi Andyan din po si Auntie Lilia Yeah. Gadi. Ayan. Auntie Lilia, good evening po sa inyo. Long time no see, no? Hopefully I'm not sure kung nandito na po kayo sa Baguio, but hopefully everything is well with you po sa inyo. And once again kami po ay nakikiramay. Nawa ay makapag-fellowship po ulit tayo comes Saturday dun po sa ating place of worship. Kung kayo po ay may mga katanungan regarding the Word of God, right now, even as early as now, we would like to encourage you to interact with us. Actually, we are close to our first hour of our program. Kaya, kung mayroon po mga clarifications, katanungan regarding sa salita ng ating Panginoon or questions perhaps,
regarding particular doctrines, ay we would also want to hear sa inyo po mga kaibigan at kapatiran po namin. Alright? Yeah, 6 minutes more before our first hour together. Yes. Kagaya nga po sinabi ni Brother Andy, kung may mga comments po kayo regarding sa ating natalakay dito sa Book of Proverbs, and even yung mga tinatago-tago nyong mga questions, wag po kayong mahiya na isend po dito sa ating chat box and even sa ating comment box. Once again, habang hinihintay po natin ng pagbabalik ni Pastor Ram, sabi ni Brother Ronnie Guillermo, welcome back po, Pastor Ram. Good evening po sa inyong lahat dyan sa Baguio. Good morning din po dyan, mga kapatid, sabi po niya. And sabi ni Ma'am Crema, good evening, Bro Andy and Bro Dennis. Yes, maraming salamat po, Ma'am Crema. And with us tonight also is Sister Gyung Un Lee, also known as Sister Sophie. Ayan. How are you there, Sister Sophie? Together with Sir Daniel and the rest of the gang. Yes. Sa may Risa. Alright. At sa mga kapatiran naman po natin, no, sa ibang bansa, if we could one way na we could also bless ang ating pong mga kaibigan po dito sa Leader News Philippines is by supporting ang programa po dito, especially not only the Bible Cafe but also yung programa po ni Sir Errol. I believe nagsisimula po yan ng around 6 in the evening Philippine Standard Time. At dun po natin maririnig yung mga balita po na hindi po natin usually naririnig sa mga mainstream na media. Kung naririnig man po natin, it's somehow may kaibahan po siya, no? Kaya if we could also bless and support ang ating pong station dito po sa Leader News Philippines simply by liking the page and sharing it sa ating pong mga kilala. Actually, bro, si Sir Errol Dakami, siya kanina, naka-monitor siya nung umpisa ng ating programa. Ayan, Sir Errol, kamusta ka po dyan? Yes. Of course, with us, Brother Andy, andito rin si Brother Max, Africano. Ano ba yung sinasabi ni Brother Max parate? Hanyong haseyo! I'm not sure kung gano'n nga po gano'n bang tamang pagka-pronounce, no? Si ano po, Brother Dennis, nabasa, nag-greet na po ba natin? Ma'am Helen Flores Pablo. Ayan, meron po siyang mensahe. Sabi po niya, hello, Bro Gilbert Pablo, my bro-in-law. He is he is watching. Ayan, magandang gabi po sa inyo, Sir Gilbert. Hello, my Bible Cafe family. Sabi naman po ni Baguio City. Missed you all. Ayan, namimiss na rin po namin kayo, Auntie Malu. Lalo na yung mga luto po ninyo na masasarap. Alright, and hopefully everything is well with you po sa inyo dyan ni Uncle Fernand. Looking forward, hopefully fellowship po ulit tayo. Bro, update natin sa ating mga youth. Sabi ni Brother Rick de Guzman, good evening po, Kuya Dens, Kuya Andy, and Pastor Ram. I'm watching po from church. We just finished and we are eating. Ayan, ano ba yung menu natin for tonight, mga kapatid? Si Pastor Ray Makadangdang also joining us all the way from Paniki, Tarlac. Magandang ano po yung sinasabi ni Pastor Ram? Maya Pabengi. Ayan, sa mga naimbag na rabi. Ayan, sa mga kapatiran po natin dyan na Kapampangan at mga Ilocano speaking. Yan po, binating ko na po kayo sa inyong mga mother dialects. Ayan. Kita-kita po tayo sa nalalapit na Calvary Chapel Pastors and Workers Conference. Ayan, regional conference. Adonai willing sa katapusan po ng buwan ng Oktubre. At sa first 2 days naman po ng buwan ng Nobyembre. Andyan din po si Ma'am Gigi Guillermo saying, have a blessed day and eve to all. And even si Ma'am Testan, sabi po niya, hello po to everyone, love you all. I believe Ma'am Testan is all the way from somewhere in Laguna. Ano po? At ko Batangas, bro. At kanina nga po, sa mga kapatiran po natin who just joined us, we talked about Proverbs chapter 14 verses 10 to 14 at napakarami po dito na mga magagandang aral. Hopefully, panoorin niyo po ang ating replay on YouTube kung hindi niyo man po
naabutan yung ating ang teaching po kanina dito po sa part po ng Proverbs po na ito, dahil napakaganda nga po ng mga life lessons, principles na ating pong how you call this, ma-apply sa ating mga buhay. Sabi po ni Brother Max, CC Youth, ingat sa pag-uwi. Ayan, salamat sa paalala, Brother Max, no? And I believe they are still now dun po sa church. So Bro, si Ma'am Suseta Mariano ay nabati na ba natin? Negative. Sabi niya, good Negative morning po. and good evening po, Bible Cafe family. Ayan. And soon, Bible Cafe community. Alright. Si Hyra ay nakikinig din, ay nanonood din with Rebecca Jones and si Lo. Ayan, of course, si Lo, no? Lo, makinig ka. Anyway. Good evening to Lolo, sabi niya, and to BK family. Ayan, pahapon po. Alright. Sige po, this time, we will read. Actually, mga questions po, Pastor Ram, ay meron pong somehow they're connected dun po sa proverb natin pong nabasa, na pag-usapan po kanina. Alright. Yung unang... Sige, let me greet muna. Ay, sige po, Pastor Ram. Sorry, sige po. Baka may mga ano tayo dito na hindi pa nag-greet. Yes. Si Opo. Bot Gamboa ba nag-greet na? Negative. Sister, Negative po, Pastor. Maayo Paabak kapatid. Again, welcome sa Bible Cafe. Ayan, si Sister Tess, na-greet ninyo, narinig ko. Yes, Si opo. Carla Punsalan, Marculeta. Yan, nag-greet po natin yan kanina. Yes. Okay. Opo, Si Pastor. Jerome Talicol Giron, din. Negative. Jerome. Negative po, Pastor. Brother Jerome, good morning sa atin. Ayan. Back in Vegas na tayo. At si Sister Belen Moleski. Ayan. Good morning, Maya Paabak, Sister Belen. Welcome and happy watching us. Thank you for being with us. Si Pastor Ray, nag-greet ninyo. Si Opo. Brother Sunny, Buonape, Carino. Nag-greet ba natin? Negative po, Pastor. Brother Sunny, good morning. Vegas na po tayo. Kaya lang, I will not have time to visit ang Friday group. Kasi Friday din ang flight natin. Si Flor Kanapit is watching us. Nag-greet na po ba siya? Negative. Hindi po, Pastor. Okay. Ma'am Flor, magandang umaga po o gabi kung nandiyan kayo sa Pilipinas. Sister Laleng, Helen Flores Pablo yan. is watching. Ayan. Magandang umaga, sis. Magandang umaga. By the way, may tanong si Brother Ed. Sabi niya, saan daw yung Yamasushi na pinost ni Sister Crema? Saan daw yung Yamasushi? Sister Laleng. Yan. Sabi ko, tanong mo kay Chef Robert kung saan yung Yamasushi. Anyway, Sister Laleng, message mo si Brother Ed. Sister Wilda is watching us right now. Sister Yes, Wilda. hello po sa inyo dyan, Auntie Wilda. Yes. Sino pang nakikita ko dito? Si Chef Ronnie, of course, nag-greet niyo kanina. Chef Ronnie Guillermo, si Joseph Reyes, also watching us. Ayan. Sister Aida, at ganda rin kay Sir Errol Nakame is watching us at the moment. Si Hyra, yan, nag-greet na niya. Josepa Antonio Hovater, nag-greet na po ba siya? Negative. Negative po, Pastor. Alright, Sister Josepa, good morning po sa atin. Suset Mariano, yan, mga kakapampangan na mga natin yan. Mariano is watching us right now. Brother Burr, of course. Brother Burr, magandang umaga. Let me know kung ano yung plano mamaya after ng Bible Cafe. Sister Vilma Kayaban is also watching us. Nag-greet na ba siya? Yes po. Okay, sige. So yun, ang mga, just wanna make sure na nag-greet kanina. I was grabbing yung ating ilaw. Yeah. Yung ilaw natin na, natin yan, backup. Actually, gamit ko ngayon yung ilaw na purchased by Chef Ronnie Guillermo and Sister Gigi. Ayan, imagine kung wala tayong backup, no? Ngayon, madilim yung one side ko. Alright, salamat.
Take it away. Alright, sige po. Yes, yes, And again, yes. this time po ay babasahin po natin yung mga katanungan na may somehow they're connected dun po sa Book of Proverbs po kanina na Proverbs natin pong nabasa. At I have here, Brother Dennis, yung katanungan po ni Ma'am Crema. Ayan, sige po, basahin ko po itong unang katanungan ni Ma'am Crema. Sabi po niya, Pastor Ram, ano po difference between a hardened heart and a seared conscience? Salamat po. Ayan, yun lang po, Pastor Ram, ang katanungan ni Ma'am Crema. Okay, I see it. Pastor Ram, ano po difference between a hardened heart and a seared conscience? Well, basically, synonymous yan Sister Crema. Yung harden ang heart mo. Remember, ang heart is also the being, sentro ng emotion or sentro ng buhay ng tao. Kung ang conscience natin ay seared, ibig sabihin ay you're doing something that is wrong paulit-ulit, even the conscience is actually alarming us, and yet just because nangalyo na, nag-seared na siya, we will not know the difference anymore. Ganon din pag ang synonymous yan ng isang tao na ang kanyang puso ay matigas na. Kahit anong pangungusap ng ating Panginoon sa tao ay hindi na niya ito i-consider to change kung ano man yung kanyang ginagawang hindi tama. So basically, the same lang ang dalawa. As far as I know. Kasi ang impact, ang outcome kasi, it's just the same. Yung tao will continue in his stubborn life, in his wrong life, at eventually we know what will happen to those kind of people. Na only trouble, only harm, and destruction, even death ang maghihintay sa either na yung isang tao has a seared conscience or having a hard heart. Yon. Alright. Salamat po, Pastor Ram. Alright, salamat po, Pastor Ram, dun sa kasagutan nga po na iyon. And again, we appreciate si Ma'am Crema sa kanya pong consistent na pagpapadala po ng katanungan. If I may add din po a bit, Pastor Ram, na about dito sa conscience po na natanong po ni Ma'am Crema. And we know that lahat po tayo ng mga tao may di po ba, may mga tinatawag na konsyensya. Bakit po kaya, Pastor, may mga ibang tao na they could even say na wala kang konsyensya, patay yung budhi mo, even to the point na makikita nga po natin sa ibang tao, like for example yung mga nakukunan ng CCTV na parang pag pumatay sila ng tao, ang dami po ngayon sa Pilipinas nakukunan. Para mga hayop na lang po yung mga tao na harap-harapang babarilin sa ulo, and then pag natumba na, lalapitan pa po, babarilin ulit. Bakit po kaya, kung meron ngang conscience ang bawat isa po sa atin, how come po na umaabot sa punto yung mga ibang tao na ganun? Oh yes. Well, siyempre, ang parang ganito yan gradually ang tao ino-open niya yung kanyang sarili to what the evil spirits, even the demons, can actually do to him. Yan ay yung mga taong ganyan ay mga taong they already entertain many wickedness, many evil activities or mga invitations sa kanilang buhay. Kaya yan ay malayo na yung mga ganun na klase kumpara doon sa atin. Tayo nga, ang prayer na binigay ng ating Panginoong Yeshua is lead us not into temptation. Deliver us from the evil one. Diba? Deliver us from the evil one. The opposite of that is people really are just looking for something that they can enjoy or something that they wanna get involved. And actually, yung ang evil one is so attractive dun sa mga ganun na mga tao.
ang evil one can do you something na Yes. iba na yung kaisipan mo. Meron nga akong nakitang post sa Facebook na isang tao, hindi lang siya makabayad sa kanyang mga utang dahil sa kanyang bisyo, sa kanyang pagsusugal, sabong, ang dami niyang natatalong pera at may pinag-utangan siyang hindi niya mabayaran, pinatay na niya lang instead. Tingnan mo. Wow. Paano haantong ang taong ganon na may utang ka, inutangan mo na yung tao, pinatay mo pa dahil hindi ka makabayad sa kanya. Kaya yan ay compilation yan ng what the evil one can do to a person. Yan ay hindi na lang yung halo ng kanilang konsensya, kundi meron na. Parang si Judas din, yung kanyang kaisipan, naging lalagyan ng kanyang puso or something that the evil one can entertain or can dwell. At he will make you do things na hindi mo mang gustong gawin. Kaya marami sa kanila, pag sila'y nakulong na, nandun na sila sa piitan, nandun na sa kanilang pagdurusa. Ang una nilang tinatanong ba't ko nagawa yun? Yes. So that is, iba yung taong yon at iba yung taong habang pinapatay, binabaril niya yung mga tao. Iba yan. Something else is involved dyan. Kaya nga, ang sabi ng Panginoon, to let us know na to pray every day, to pray na maiwas tayo sa temptation and to keep the evil one away from us. Yan. May may contribution siya. So kung ganun po pala, no, Brother Dennis, na it's kumbaga nagawa niya yun dahil may kaugnayan yung mga activities na po niya in the past, nagkapatong-patong na. Ay napaka-importante po pala na tayo po ng mga tao, especially Christians, ay we are careful na ginagawa talaga natin yung kalooban ng Diyos. Kasi I think the opposite also is the righteous. The more we obey, the more na nagiging matibay din po tayo sa ating pananampalataya. Well, anyway, salamat po minsan pa, Pastor Ram. Alright, so let's proceed po sa ating next question. Ito naman po ay galing kay Mama Cory Guevara Oliado. Good morning po sa inyo dyan, Ma'am Cory Guevara. Nasa inyo po ba ito, Brother Dennis, yung katanungan ni Ma'am Cory? Do you have it? Ayun, dito sa Revelation, bro. Yes, exactly. That one po. Alright, sabi po Pastor ni Mama Cory Guevara Olado, Pastor Ram, how about po ang mga lukewarm Christian? Backslide na po ba yon? Dito po sa Revelation chapter 3 verse 15 to 16. Salamat po. Ito po yung tanong ni Mama Cory. Ano pong verse yun, Brother Dennis, ulit? Verse 15 and 16. Ayan, babasahin ko lang po, Yes, Pastor Ram, para may idea lang din po tayo sa yung verses na nabanggit po sa atin ni Ma'am Cory. Let me just read beginning verse 14. Sabi po niya, "And to the angel of the church of the Laodiceans write, these things says the Amen, the faithful and true witness, that the beginning of the creation of God. I know your works, that you are neither cold nor hot. I could wish you were cold or hot. So then, because you are lukewarm, and neither cold or hot, I will vomit you out of my mouth. Because you say I am rich, yet have become wealthy and have need of nothing, and do not know what you are that you are wretched, miserable, poor, blind, and naked." Yan. Tinuloy ko na lang po hanggang sa verse 17 po, Pastor Ram. Alright. Okay. Salamat, Brother Andy. Well, itong lukewarm church na tinutukoy dito sa Revelation chapter 3, ang Laodicean yan eh. It so happened na last Sunday, ito din po ang senior nating text sa church dyan sa may Bolingbrook, kina Pastor Noni Abad Santos, yan, Junior, and also Sister Tata. Magandang umaga po sa inyo. And all sa mga brethren dyan. Ang lukewarm kasi, ito yung condition na hindi ine-expect ng ating Panginoong Yeshua in finding sa kanyang in-entrust na business sa church. Kaya nung
sa makita niya yung condition na niyan, iluluwa ka niya. That's not what you're supposed to be. That's not what you supposed to be doing. Ito pa ito. Itong lukewarm na pinag-uusapan natin, sila are they were into material things. They boast in what they have. They boast in what they accomplish. Yes. And everything. Mainly pera. Mainly material na bagay. Well, ito ba ang mga lukewarm people na meron tayo sa panahon natin? Absolutely. They're just the same. Wala pong kaibahan. Na instead, ang isang Kristiyano na I don't know how one can pretend na telling that Jesus is coming anytime. Pero kung titingnan natin sa buong linggo niya, meron siyang 1,000 hours. Example, sa buong linggo po, meron 1,000 hours ang isang tao. I wonder how much ang naibibigay niya sa ating Panginoong Diyos, yung 1,000 hours niya. Well, baka 10 hours out of 1,000. And then sabi niya, ako naniniwala na babalik na ang Panginoon na magkakaroon na ng hukog. Parang hindi yata consistent. Yes. Hindi consistent. It's actually ironic, contradictory dun sa sinasabi ng isang typical na Christian dun sa kanyang buhay na ibinubuhay. So, anong focus niya? Sa material na bagay. Ito, secured na ako dito. Ito, meron na ako nito. Yan, may pag-aaral na ang anak ko, matatapos siya ng college. Yun na ba daw ng anak mo? 4 years old po. Tapos sinasabi mo, padating ng Panginoon, ano pa ba? Ano ba talaga? Magtatapos ba ng college ang 4 years old mga anak mo, darating ng Panginoon? Malay mo, hindi siya darating. Hindi matapos. Ganun ang mga Kristiyano ngayon. Yung they're into material things. At the same time, sinasabi nila, malapit na ang pagbabalik ng ating Panginoon. Contradictory. Kaya, yes, tama. Yan ang mga lukewarm na mga mananampalataya sa panahon po natin. They're so focused sa mga material na bagay. And yet, so lacking naman sila dun sa spiritual na bagay. Namely, dapat ang bawat Kristiyano ay nababago sila. The everyday na passes ay nagiging righteous and godly tayo. At everyday ay meron tayong nagagawa dun sa pinagkatiwala niyang ministeryo sa atin. And that is to propagate the gospel, and that is to equip and encourage ang mga mananampalataya. That is to reach yung mga nasa labas, yung hindi pa nakakakilala sa ating Panginoon. Iyon ang iniwan niyang business sa atin. Pero what are we doing as an individual? As a church, as a group, ano yung ginagawa natin ngayon? Baka buong church ay lukewarm pala. Hindi natin alam. Yan ang katotohanan. We should focus kung ano yung iniwan na business, pinagkatiwalang ministeryo ng ating Panginoong Diyos sa atin. Yes, amen. Ayan, salamat po Pastor Ram sa kapaliwanagan at even kay Ma'am Cory Guevara for your questions po, or question. At dito rin po, Pastor Ram, mayroong comment naman si Max, Brother Max Africano. Sabi po niya, nung una ko po nabasa or binasa ang Bible KJV, in 4 days of reading, I was getting attacked by the devil. On the right side saying, keep reading, and on the left, questioning God negatively. I was shocked by that attack. All right, no? So in the mind, no? Attack siya. Yes, well, maganda rin po, Brother Max, no? Kung if you have time, we can talk about this. You could, if you could talk more about this pagdating po ng araw ng Sabado. Sabi rin ni Sister Tanya Vergara, Andrea, sabi rin po niya, madalas po attack ng evil po sa emotions natin for the moment. Ayan. Okay. Yes, ito po siguro, if we could read this one, ito rin po, mensahe ni Ma'am Belen Moleski. Pastor, ano po yung magandang gawin o iwasan ang mga bagay na nasaktan ka kapag ito ay sumasagi sa iyong isipan, lalo na po nagpatawad ka na? Most of the time, I just pray na lang, but there is still a time feel pain po. Ayan. Yeah. Well, ang ano dyan, yung siyempre dahil wala na sa atin, that is very important.
na kung halimbawa, meron silang nagawang hindi tama, nagpatawad na tayo, wala na sa atin yan. Pero siyempre, nandyan yung speaking of the evil one, that he may be so involved in making you recollect, to remember yung something na hurt ang pride mo o kumbaga na hurt yung flesh mo. So that is the time that we can again get on our knees and then pray, let Yahweh to wash us from that a bad memory or bad incident na tayo ay kumbaga nasaktan tayo. They did us wrong. At the same time heals. Time heals. The reading of the scripture, dito po siya ngayon pumapasok. How important ito. Kasi kung sabi nga nila, let's say, ang kakasya lang sa kaisipan natin, kaya lang natin ng 2 gallons of information. O yun, yung experience na yun, isa sa mga nakapasok sa kaisipan natin. Part yun ng 2 gallons. You continue to read the scripture, pinapapasok mo yung bagong information, eventually, mafa-flash out kung ano yung nandun sa loob. Kaya kung consistent tayong into the word, ay consistent din ang mga nare-remember natin something na something good, something building, something that will strengthen us, to encourage us. Dahil meron po tayong may encounter na ganyan. Yung people will either purposely or unintentionally will hurt us. Yun po ang buhay na ito. Ang mga taong nakapaligid sa atin, we do not know who they are at ano yung kanilang ugnayan sa ating Panginoong Yeshua. Just pasok lang ng something, or listen to Christian music or watch sa mga Christian presentation. The next thing you know ay nga pa pala iniisip yun. Wala naman talagang yun. Nandun na po kayo. Palabas na siya. Wala na yan. And also, give it a little more time. Mawawala po yan. Si Sister Violi, watching us at the moment. Sister Violi, magandang umaga po. Datuin. At welcome sa ating pong Wednesday Bible Cafe episode. And back in town na po tayo. Back in town. Yan. Well, napakagandang reminder po na sinabi ni Pastor Rom sa atin yung mga huling nabanggit po niya na tayo ay kung paano po tayo maging consistent at eventually mag-grow sa ating pananampalataya sa ating Panginoon. Kami nga rin po ay even here being co-anchors of this program ay every time na nagbabasa po tayo, nag-aaral ng Proverbs ay we are also learning from time to time. Kaya nawa ganun din po ang sa inyo pong na meron din po tayong napupulot na mga aral every time we watch the program The Bible Cafe. At tonight po, nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga kapatiran who joined us online dito po sa Baguio, even from abroad. Sa mga nagpadala po ng mga katanungan, may our Adonai bless you, even ang bawat isa po sa atin dito rin po sa Baguio City, at patuloy nawa na bigyan po niya tayo ng kalakasan, pagkakataon na ma-involve sa kanyang gawain, na pinagkatiwala po niya sa atin. Well, si Brother Andy po ito, sa inyo pong lahat nagpapasalamat minsan pa po at nagpapaalala that man shall not live by bread alone, but by every word that comes out from the mouth of Yahweh. Ayan, nasabi rin po ni Ma'am Cory Guevara Olado, salamat po Pastor Ram, Bro Andy, and Bro Dennis. Yan, yes. Isa po sa kagandahan ng ating Bible Cafe ay ang i-remind tayo kung ano ang sinasabi at kagustuhan ng Panginoon sa atin. Marami po tayong natututunan sa ating Christian walk. Ayan, so sa pagpapatuloy po ng ating programa ay abangan po natin sa araw ng bukas. And once again, maraming salamat po sa inyong pag-antabay. I think meron po tayong mga hanging na questions. Ayan, kay Sister Tanya, tomorrow, Lord willing. Ayan, sa araw po ng bukas. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. And once again, may the Lord bless us all. Alright. Salamat, Brother Andy, Brother Dennis. Ayan, salamat din po. Sabi nga ni Sir Crema, salamat po sa sagot, Pastor Ram. And salamat din. At because of your questions, ay ang dami nating napapag-usapan dito. And I'm sure, ang mga
ang mga viewers natin or yung co-viewers are benefiting from every question na ipapadala mo dito sa atin. At salamat. Sabi ni Sister Malu Vergara, Shalom everyone. May God bless us all. Ayan, Sister Belen Moleski, salamat po. God bless sa inyong lahat. I hope someday makavisit kami sa Baguio. Yes. First and last ko. Diyan, siguro. Yun, hindi ko na nga nababasa yung 1988 po, Pastor Ram, ang continuation po. Ayun, nun. 1988. Wow! Okay. That was, wow. Yes. Yes. Those were the wild days sa Las Vegas. And si Cory Wow. Guevara. 30 Orlando, years. Shalom. About 30 years. Apo. Yan. Yes. Shalom everyone. Sabi niya. 30 years na ba yon? Wow. Okay. Shalom everyone. Ang sabi po ni Sister Cory Guevara. Yes. We'll see you tonight. I believe pastoral assigned me to share the word tonight. So if you have time, please come tonight sa ating Wednesday midweek service. Kanina po ang ating Proverbs ay Proverb of the day, Proverbs chapter 14, verses 10 to 14 naman. Ang sabi po niya, the heart knows its own bitterness, and a stranger does not share its joy. The house of the wicked will be overthrown, but the tent of the upright will flourish. There is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Even in laughter, the heart may sorrow, and the end of mirth may be grief. The backslider in heart will be filled with his own ways, but a good man will be satisfied from above. Dito po, ni-recap natin na ang buhay dito is just temporary. Even yung mga moments that we like na mag-remain happy, laughing, it will not remain. Even yung mga material na bagay, concrete na andito na sa atin, it will not remain. Yung mga nakikita nating pinapakita ng ating mga kapwa na sila masaya and everything, pero sa loob may kalungkutan po yan. Yung mga ganun na, yan po ang buhay eh. Kaya salamat sa ating Panginoong Yahweh na even using si King Solomon to tell us really what is happening sa mga tao. Kanina nga na-mention ni na Brother Andy, we don't need, or ni Brother Dennis, we don't need to be fooled by the pictures na nakikita natin, lalong-lalo na sa mga social media na na hindi po totoo yan. Kaya nga hanggang tenga yung ngiti kasi ganun din ang kalungkutan sa loob at times, di po ba? Pero kung talagang masaya ka, sabi nga nila, why do you have to show it? Why do you have to broadcast it kung talagang masaya ka? Yes. Yun, isa ding indicator natin niya. Salamat po at ang Book of Proverbs, ang buhay ng tao mismo, ang cover dyan. Kaya if you are with us 5 days a week, ang dami po nating matututunan just by the Proverbs alone. Yan. Again, salamat po sa inyong panonood at staying with us even up to this time ng conclusion ng ating episode. Si Pastor Rameses Gamboa po ito muli na nagpapasalamat, welcoming ang bawat isa. As we always say, mabuhay po tayo sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Yan. Everyone, Shalom. Shalom. Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas,